So ayan na guys. Ayan, dinala natin si... Ano pangalan mo kuya? Totoy? Ano tunay mo pangalan? Baka hinahanap ka ng ano, ng... May nakakilala sa'yo dito sa ano, sa video na, video. Pangalan mo, tunay mo pangalan? Jimuel Cervantes. Jimuel Cervantes? Ito yung ano niya po. Tato. Baka may nakakilala. Binji, Mayo Binji. Taga saan ka kuya? Taga saan ka talaga? Yung ano mo, address mo talaga. Yan guys. 158 158 Mahogany Street. Mahogany Street, Taguig Biglan, City. Taguig City. Taguig City yan. Baka may nakakilala kay Sir, kay Kuya Binji. Yan, yung tunay yung pangalan. Yan oh. Nakita namin sa daan eh. Ilang araw ka na kuya na dito sa Parañaque? Ilang araw ka na dito? Ilang buwan ka na yan? O, kasi parang ang dumi-dumi mo ng ano. Tigas na ng ano mo. Mga ilang buwan ka na napunta dito sa Taguig? Ay sa Parañaque? Umabot ng mga 2 buwan o 4? Nalala mo po. Mga December? Hindi. Mga... Mag-isang buwan pa lang. mag-isang buwan pa lang? Sige. Ito gawin natin. Maliligo ka muna ngayon. Tapos gugupitan kita. Ha? Para makauwi ka sa inyo. Tutulungan ka namin makauwi. Yan guys. Tutulungan natin si kuya. Kasi iuwi natin yan. Paliguan natin. Para at least may magpasakay sa kanya na sasakyan or ihatid na lang kaya natin to. Sige.